Guys, nga nag-request na to palandang guys. Ato ning landangan sila. Natay mga sagol guys, kamuti. Mga sago. Pilit. Malagkit na bigas guys. Oy, shout out pala ko sa mga followers ya. Mayroong hindi nakaintindi lang Bisaya, Tagalogin ko na lang. Ito kamuting bagbagin saka saging. Yan ang panghalo natin. Masarap na landang guys, nagata pa. Mamaya guys, pagkatapos guys, finished product. Bangin natin to guys. Halos lahat na to guys. Karamihan to ngayon, naglalanda na to. Ang tawag sa iba nito, binignit. Landang. Kakanin, sige. Ito mga landang guys, ito mayroong mga malaki, maliit. Dapat drogin mo. Kasi mamaya, mas lalong lumubo to pag naluto na to eh. Drogin mo siya, yung malaki. Kaya nga, maliit na siya. Kasi lulubo pa to pag naluto. Yung malagkit. Huwag natin sala yung malagkit. Sabay ganyan guys. Huwag natin sabay yung landan guys. Okay mga idol, tunod natin yung yung saging at saka kamote. Po ito dito, ko naman to sago, dami lang okay. Guys, lunod natin yung yung mga sago. Mikos na yan guys. Gata lang nito ang kulang guys, at saka asukal para manuot yun sa laman yung yung tamis na hapaw na guys. Maliit na lumubo ng maayo, lumubo yung yung mga sago sa kanyang lantang. Guys, very space na guys. Lagyan mo natin yung kalahati lang muna guys. Tapos inikos. Wow, sarap di pa nga sarap. Ikos lang na guys. Okay? Ito guys, luto na. This product. Sample tayo guys. Ito na guys, this product na. Mga pa guys. No? Kami kayo guys. Landang. Bawal tag-rice karon. Ito ang nagbansan. Daghang salamat sa paglantaw sa aming video.
Thank you so much. God bless you all.